Hi everyone. This is Teacher Miss and welcome to my channel. Ayan. Okay, so today po I'm going to teach you paano po ba magsulat ng executive summary in five minutes. Ayan, kasi ba diba yun yung pinaka-problema nyo, yun tapos nyo na yung business plan, tapos problema nyo pa po yung executive summary. So, remember po, executive summary must be written last. Yung nasulat nyo na po yung buong business plan, at siya na lang po yung kulang. Okay, ang pinaka-important tip lang po for writing executive summary is, Keep it short, kasi po yung executive summary, yun po yung unang-unang babasahin ng mga investor. And di ba po, your panel act as your investors. So, they're reading it from the perspective of an investor. So, una po nilang babasahin is yung executive summary. Kahit yun ang basahin nila, naintindihan na nila yung buong business plan nyo. Okay, so, ito po usually yung contents ng business plan. So, ideally po, one paragraph each. So, ganito po yung magandang practice para hindi po siya masyadong mahaba. For me, three pages is too much na po. And, e, di ba, double space po yun. So, two pages, enough na talaga siya. One paragraph each. So, paano po natin ito gagawin? Um, the easiest way is i-copy mo yung buong, kunyari, general company description. And, i-paste nyo siya sa chat GPT. Okay? So, we can use chat GPT. Uh, okay lang naman po yun as long as hindi nyo lang siya i-abuse. Tsaka, basahin nyo din. Okay? Kasi, minsan lang hindi nyo alam kung paano siya i-summarize. Diba? So, kunyari, ito ang aking business plan. Okay. Kunyari po, ito yung aking business plan. So, copy nyo lang po yung buong general company description po ito. Yan, copy mo siya. And then, punta ka dun sa chat GPT. Yan, sabihin mo sa kanya, write one paragraph. Yan. Tapos, code paste mo po yung, ano, yung general company description. And then, enter. Yan, susulat so, siya ng one paragraph for you. Yan. Okay. So, eto, mabilis lang siya, di ba? Basahin nyo din, i-reward nyo, tingnan nyo po yung mga hindi, ano, pero I think very, very, very efficient talaga si ChatGPT sa pag create ng one paragraph. Eh, di ba, ang haba-haba po no ano. Yung sa akin is, di ba, three pages. Now, there are times na nalilito talaga si ChatGPT kasi kahaba-haba na ng information at isusulat niya yun in one paragraph. So, eto din po yung madaling technique. So, tingnan nyo po, Kels. Show you this one. Tingnan nyo kung ano yung laman ng every chapter. So, kung nga ano ba laman ng products and services, marketing plan, operational plan, management and organization, and financial plan. So, para po madali sa inyo, gumawa po ako ng short outline uh, from marketing plan up to financial plan. Huwag nyo na... na kayo na po bahala dito sa first two kasi generally yung general company description ang laman lang naman ito ay vision mission ganyan madali lang siyang i-summarize and then products and services kahit i-list down nyo lang po yung products and services nyo tsaka yung pricing strategy so kunyari for marketing plan ayan you can copy this one palitan nyo lang po yung mga laman ayan po uh, I will post the link of this file in the description box para magamit niyo po siya. So you can use this template, palitan niyo lang po. Okay, this is for marketing plan. Pwede niyo pong dagdagan na kung ano po yung mga nandun sa inyong business plan. And then this is for operational plan or production plan. Eto, ito lang yun nilagay ko kasi this one is services kasi yung business ko. Pero if products po kayo at merong kinalaman po, mayroon pong production flow, you have to include that in your summary. Okay, and then this one is management and organization. Alright? And financial plan. So, pinaka-importante, di ba, financial plan. So, gawin natin example, kunyari itong financial plan. Copy nyo lang po ito. Punta po kayo kay ChatGPT. Copy nyo po ito. Punta po kayo kay ChatGPT. Sulat nyo lang, right one paragraph. So, keep it ano lang. wag niyo isulat lahat kasi hahaba siya. Okay. And then, voila. Okay. O, di. May ginawa na siyang paragraph for you. Again, isula, i-basahin niyo po. awag ah, niyo na i-copy-paste. Tsaka, mas maganda din, paragraph per paragraph niyo siyang gagawin. So, pag nabuo niyo na lahat ng paragraph na yun, tapos na po ang inyong executive summary. So, Ayan po. I hope nakatulong sa inyo. Um, I will post this file sa description box. Yun na po. So good luck sa inyong presentation. Maraming salamat for watching. Kindly click the subscribe button at maraming salamat po. Thank you everyone. Goodbye.